Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kung pag-uusapan natin ang isang tagumpay ng isang tao, ano nga ba ang isang tagumpay ng isang tao dito sa mundo? Sigurado akong mayroon sa inyong isasagot niya na ang totoong tagumpay dito sa mundo ay magkaroon ka ng magandang pamumuhay. Magkaroon ka ng magandang bahay, magkaroon ka ng magandang sasakyan, magkaroon ka ng magandang trabaho, magkaroon ka ng magandang sweldo, magkaroon ka ng magandang hanap buhay, at magkaroon ka ng magandang posisyon, magkaroon ka ng magandang kurso at iba pang makamundong bagay. Pero hindi natin napapansin, subhanallah, na ang tagumpay ay araw-araw natin yan naririnig 5 times a day. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ang muadhin ay 5 beses siyang nag-aadhan sa isang araw. Araw-araw natin naririnig ang adhan, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Halina kayo sa tagumpay. Halina kayo lumapit sa tagumpay. Dahil ang totoong tagumpay ay nasa pagsasagawa ng salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ito yung pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung pagsamba kung saan inobligado sa kataas-taasan ng mga kalangitan kay Allah subhanahu wa ta'ala na noong inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na pumunta sa kanya sa kataas-taasan ng kalangitan. Allahu Akbar. So nandito po ang tagumpay sa pagsasagawa ng sala. Alam niyo ba, sa kabilang buhay, yung mga taong makakapasok sa paraiso at mga taong makakapasok sa impyerno, mag-uusap yan at nabanggit yan sa banal na Quran sa Suratul Mudaththir. Tatanungin ng mga tao sa paraiso ang mga tao sa impyerno, Ma salakakum fi saqar? Ano ang dahilan? Bakit kayo nakapasok sa impyerno? Allahu Akbar. At isasagot naman ng mga tao sa impyerno, Qalu lam naku minal musallin. So ito yung pinakaunang dahilan. Lam naku minal musallin, hindi kami nakasama at napabilang sa mga taong nagsasagawa ng salah. Allahu Akbar. So bilang isang Muslim, nananampalataya at naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala, alam mo na ito ay obligado. Alam mo na ito ang tanging daan patungo sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit hanggang ngayon hindi ka pa nagsasala? Alam mong ito yung totoong tagumpay dito sa mundo at kabilang buhay. Bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin nagsasala na ikaw ay Muslim? At totoo ka nga ba talagang Muslim? O di kaya ay Muslim ka lang sa pangalan? Ha? Dahil ang totoong Muslim, nakikita mo sa gawa, hindi lang sa salita. Hindi sapat ang sabihin mong Muslim ka pero hindi ka nagsasala, hindi ka nag-aayono, hindi ka nagsasadaka at iba pang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi sapat ang sabihin mong Muslim ka lang. Kailangan natin ng gawa. Nang sa gayon, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, mapabilang tayo sa mga taong mamahalin ni Allah subhanahu wa ta'ala at patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala at insyaAllah mapabilang sa mga taong makakapasok sa paraiso. Wassalamu alaikum.